Hello guys, good morning. Samahan nyo ako ngayon magawa tayo ng shell. Di totoo yan. Sa probinsya namin. Good morning, kagigising ko lang. Dahil magandang ngayon. Lapad yung baba ng dagat. Diyan tayo mangunguha ng shell. Nandito ako sa probinsya. Doon, Samar doon. Dito sa amin Leyte. Ay. Gigising ko lang para mamaya may dalhin kami doon sa Tacloban pang ulam mamayang gabi. Ito yung view. Mamaya lalaki pa ito. Bababa pa ang dagat. Baga sa waray, mahubas pa ni dako patubsan. Rodlan. Ito guys, meron. Marunong ba kayo manguha ng shell guys? Ito. Pumupunta ako dito sa amin. Ito lang ginagawa ko para may nauwi ako na pan-ulam namin. Ito. Punta tayo doon. Dito na tayo guys sa may losay. Ewan kung anong sa Tagalog yan. Ito yung nakita ko lang ngayon. Medyo maliit lang. Matumal ngayon, matumal. Pero okay na yan. Sasabawan natin mamaya.